Guys, nandito pala tayo para mag-unboxing ng nabili ko na goggles online. Ang name niya is Fox Mainstay. Gusto ko kasi black para pag nagpalit ako ng color na helmet, babagay siya. So, tingnan natin kung ano yung laman niya and ano yung actual itsura niya. So, dito nga, buksan natin. Oops. This is worth 69 Australian dollars. So, magkano in peso? Mga halos 2,000 pesos din. Oops, labas na natin yung whole item. So, it comes with the goggles. Ito nga yung goggles na may kasamang strap. Bale, napili ko yung black and yung pinaka-glass niya is mirror yung color para ma-deflect niya yung sunlight kasi alam naman natin sa Australia sobrang liwanag ng sikat ng araw. So ito nga is detachable. Nandito yung pinaka-pin kung saan siya pwedeng tanggalin in case na gusto mong magpalit ng kulay, whether clear or yung colored ba. Minsan kasi yung iba yung gusto yung masyadong maporma. So, yung pinaka-strap niya is ito nga, makapal na garter na may logo ng Fox together with silicone sa pinaka-back part niya to hold the grip kapag sinuot mo na siya dun sa helmet natin. So, kaya ka bumili nito to give you some protection para sakaling wag naman sana ma-accident, meron tayong foam dito para yung impact is ma-decrease din. And hindi lang natin makikita yung video kung paano yung fitting niya. So adjustable na siya and somewhat flexible yung pinaka materials. Medyo parang plastic na rubber siya. So it also comes with a mini bag, pero hindi naman tayo mag-expect ng sobrang quality yung bag. Parang ano lang, para may mapaglagyan lang. And then it also comes with a manual, iba-ibang language, pero syempre English yung pinaka gagamitin natin kung babasahin para mas maintindihan. So, yan nga yung manual niya. Ito rin yung instruction kung paano tatanggalin yung pinaka-glass ng goggles. So, ito nga guys. Tingin ko naman sulit siya dun sa worth na 69 Australian dollars. Kasi mag-i-investment tayo dun sa goggles, dun tayo sa medyo quality na. Pero maraming mas mataas na price range ng goggles kasi nakita ko yung range niya, yung pinaka high end nila around $200 to $300 which is ka-price na nung MIPS helmet natin. Pero dun sa mga nag-start pa lang ng mountain biking, tingin ko sulit to, may isa-suggest ko siya. So yun nga, yan yung ating Fox Mainstay Black unboxing. Oh, good.